So apparently happy na ako mahuman. The thing is, wala pa yung kumuhuman. Kapag na lang kayo. Pag first time ba. So let's start doing it. Tuning it pang cut first. Kanina ni. And I'm gonna put that there. And kaning mga boxes kay kuhan gini siya. Kadang need gini siya cut. Nawala akong kuhan. Isa pa. So like I said, kinahanglan pa ikang pang-cut kaning nani. Hapit na malimpyo. Sa una, grabe kini siya kagubot. But as of now, hapit na mahuman. Thing is, I just need to charge that camera also and then start cutting this. But I'll cut this and after I charge, kamay na ito na. So, yeah. Kachihon ko. Ganahan kong buhat ni kay sira sa ng butang nga rin. Ganahan kong buhat ni kay kanyang kutsilyo. Hait ko nuhay. Kaning sa dipunit ako sa gawas. Tangan ako ligid. Pahit ka pa kayo. So, nga. Ini. So karon sunny Wednesday. Ako yung mga deadline karon. Stress ko gamay pero stress reliever manglimpyo sa balay. Kahit sa dito or habol na lang gid akong tilo. Habol ko nga sa tumoy hait. So napalit ang kutsilyo. I have my katong spider ko nasa kuani. Kani siya is the CRKT cricket ang basa. Yeah. So pangkatong mga cardboard maunsa. Here guys. Pati ato sab. Okay. Labay dari. Dari natin labay. Basak ni. Basurahan. Nagpula-pula na. Lobat na gid siya. Basurahan. Okay. Lapay na sa tali. Pwede pa karton pa. Paslak. Patay lang yung putlo nun. So, kung na siya. Muna akong gibuhat karon. Medyo annoying ng osmo kayo track. Wala siyang track. I'm here, mate. Wala siyang tracking. So, karon kay vlog day. Wala na tayo. Dito sa ito. Buhaton tag. Medyo itong galang buhaton. Na siya. Pero ito, nindot sa ng weather kay sunny. You can see the clouds in the sky. And maski tugno siya. Still good. So I just needed to do these things for the house para nindot ang feeling. So muna siya.
lang tali. So, bantayan ako ba? Nagkat na ko knife, kita ka na. Sa tumoy, paspasya kung nadiripita, kung magkat ko diripita ba. Kaya nipis, pati baga, mugahi siya. Or habulan lang siya. Kaya ako may nagpahin. Coba. Mana? Game. So, mura siya. Charge na